Magandang araw po mga kaibigan. So may i-share lang po ako sa inyong bagong tourist attraction dito sa bayan ng Baler. Dito lang din po yan sa Baler. So kung makikita nyo po yung araw pong yan kung pamilyar ka sa lugar na yan, papunta po yan ng Mother Falls. At ito naman po may araw na yan is papunta po yan dun sa lugar na sinasabi ko kung saan ay overlooking, makikita nyo po ang kabuuan ng Baler. So doon po tayo pupunta at i-share ko na rin po. So ayan na po at pupunta na po tayo. Ayan nga po, dediretsuhin nyo lang po yan ang daan na yan papunta po doon. So aabutin lang po siguro ka dyan ng mga 3 minuto para marating ang lugar na yun. So ayan, kung mapapansin nyo, merong pakanan na rough road pero maikli lang po yan. Ayan po. Tapos meron po rito padiretso. Ayan po yung padiretsong daan. Huwag po kayong dadaan dyan. Dead end na po ang daan na yan. So di naman kayo maliligaw, babalik lang kayo. So di po tayo dadaan ngayon. Kakanan po tayo sa rough road na ito. Kaya hindi po kayo maliligaw dyan, sigurado. Napaka ikli lang ng daan na ito. Ayan po, at sementado naman po. Hanggang doon na po yan sa may dulo, kung saan sa lugar na makikita nyo ang kabuuan ng Baler. So dito po medyo paakyat po ang lugar nito, kaya mag-iingat po tayo at medyo mabuhangin ang kalsadang dadaanan gawa ng mga truck na naggawa ng kalsada. So katatapos lang po ng kalsadang yun, kaya medyo mabuhangin pa siya. Kaya mag-iingat na lang po tayo dahan-dahan pagpababa. So hinto muna po tayo dito, tanawin lang po natin ang bayan ng Aurora. Ayan po ang bayan ng Aurora, nandito maabo kung saan po yan po kayo pupunta para makarating kayo ng Mother Falls. So ayan po ang makikita nyo, dito pa lang po yan sa bungad, kaya marami pa pong puno. So aakyat pa po tayo hanggang dun sa ibabaw nyan. Diyan po tayo galing sa babang yan. Ayan po ang makikita nyo po. So tara na po at aakyat na po tayo dun sa ibabaw pa. Pagpasensyahan nyo na po yung camera natin at nagbabibrate dahil sa motor lang po yan nakakabit, kaya ganyan po, malikot po siya dahil makaldag. So ayan po, at medyo matarik nga po ang isang ito, pangalawang ahunin po. Pero pagkatapos po nito napakaganda na po ng daan. So ito, huling ahunin na po ito. Medyo mag-iingat lang po kayo dito at talagang matarik po yan. At kung sakali naman po mapahinto kayo sa gitnang yun, tapakan nyo lang po ang huli ang preno, sabayan nyo ng unahan na preno para hindi po kayo hilain pababa. At pag hinila po kayo pababa, sigurado po dire-diretso na po ang pagkabagsak nyo dun, dahil sobrang tarik po talaga ng daan na yan. Nahihirapan talaga dyan ang mga motor. So ayan po, at hinto po muna tayo sa lugar na ito para matanaw po natin ang ganda ng Baler, ang kabuuan ng Baler. So ayan, 4 na sulok po ng Baler, makikita nyo po rito. Dahil bago pa lang po ang kagagawa ang kalsada rito, hindi pa po talaga kilala ang lugar na ito. Ayan po ang makikita nyo. Ayan po ang pinakamahabang ilog dito sa Baler, ang Pacific na tinatawag. So ayan po ang Pacific Ocean, at ayan po ang San Luis, yun nasa gitnang yan, bayan ng San Luis. At ayun naman po yung malapit sa dagat, yun na po mismo ang bayan ng Baler. So halos lahat po ng bayan dito sa Baler makikita nyo mula dito sa lugar na ito. So ayan na nga po, at pupunta na po tayo dun sa gawi pa rin sa taas. So ayan nga, at gagawin pa tayo dun sa bandang taas para makita pa natin ang kabuuan nitong overlooking na ito. Ayan po. Napakaganda na po ng daan dito. Yan, hinto po muna tayo dito at titingnan uli natin yung lugar. So ayan po ang makikita nyo po dito. Ayan po. Itong gilid pong yan, hindi po natin marirekomenda na magpark kayo dyan, kasi po may mga nahuhulog po dyan minsan na mga bato, minsan malalaki, kaya ipagbabawal po natin na magpark kayo dyan, mga motor o maski ang mga sasakyan man lang. So bawal po dyan magpark, delikado po. Ayan po makikita nyo po rito
Sa ngayon po, for developing pa lang po kasi siya, kaya medyo marami pa talagang puno at wala pa rin naman mga cottage dito. Kaya dito pa lang po muna pwede mag picture sa gilid ng daan na ito. So ayan, at pupunta na nga tayo doon sa gawin pa ron. Ayan, papunta na po tayo. Ayan po ang daan, sementado na po talaga yan, hanggang doon na po yan sa dulo po nitong daan na ito. Ayan nga po, at malapit na po nating marating ang pinakadulo. So hinto po muna tayo rito. So simula po rito, ito po ang lugar nito may recommenda natin sa mga gusto magpunta rito na nakamotor. Pwede po sa gilid na ito kayo magpark kasi safe na po rito. Wala nang bumabagsak na mga bato galing dun sa taas, kaya yan. Pero bihira lang naman pong may nalalagdag na bato roon. Siyempre maganda na rin yung nag-iingat, at mahirap din nun. Baka sabihin ninyo tsamba. Kaya yun, hindi po natin marerekomenda magpark sa lugar na iyan kasi dahil nga doon. So siyempre ingat na lang din po tayo. Ayun, simula po dun sa motor na yun, pwede po tayo magpark dun kung mga motor lang, hanggang dun na po yun sa taas. Pataas na po yan dun. Safe na po ang lugar na yan pag sa mga motor. Pero pag sa mga sasakyan po bawal po dyan kasi masyadong malalaki na po yung sasakyan. Malaking space ang kakainin siya. So pupunta pa po tayo dun sa dulo kung saan pwede po magpark yung mga sasakyan, no? Mga 4 wheels natin dyan. So tingnan na natin. May mga nakapunta rin naman dito ng truck pag mga nagkakarga ng produkto. Kasya rin naman ang bus, kaso pagbabawal na po natin ang bus kasi sobrang malaki na po yun sila. At baka maka-aksidente din po sa mga kasabayan ng mga motorista at maliliit na sasakyan, kaya hindi na po natin papaahunin dito yung mga malalaking sasakyan, no? Katulad ng mga bus. So ito po ang parkingan po rito para sa mga sasakyan. Pwede po kayo magpark dito, malawak po ang lugar na to. Natansya ko po kakasya ng kahit mga 30 sasakyan, kakasya po sa lugar na yan. Basta maayos lang pagpapark. Malawak po yan lugar na yan, patag din po siya. Kaso po wala pa pong CR ang lugar na yan, kaya magbabawas po muna kayo bago po kayo aahon sa lugar na ito, ha. At baka dito pa po kayo abutan. So ayan po, pupunta na nga po tayo dun sa gawing dulo. Dun pa sa gawing taas, dun sa hangganan nitong kalsadang ito. So hindi naman po kayo maliligaw sa pagbaba rito, pagpababa na, kasi isa lang naman yung daan niya. Dire-diretso lang po yan. Ayan po, at malapit na po tayo dun sa pinakandulo. Dead end na po ang kalsadang ito dito. So ayan po, at liliko na po tayo dyan. Ayan po, hanggang dito lang po ang daan na yan. So hinto muna po tayo rito, at ayan nga po ang makikita nyo sa lugar na to. Yan po ang kabuuan ng Pacific River. Napakalaking ilog po nyan. Galing pa po yung ilog na yan dun sa Labi River. Ayan po ang kabuuan ng Baler. Grabe, napakaganda po talaga ng Baler. Kaya pag napanood nyo po ang video na ito, puntahan nyo po ang lugar na ito. Hindi naman po malayo ito sa Mother Falls. Mga 3 minutes away lang po ang oras na uubusin nyo para marating ang lugar na ito. So ito na nga po. Ayan po ang parkingan nyo po para sa ating mga 4 wheels na gustong umahon dito. Pwede po kayo dyan magpark. Sa ngayon po for free parang po ang lugar na yan. Kaya kahit sino lang po ang gustong umakyat open lang po siya. At yan lang po, pababa na nga po tayo. Ayan, medyo may pasilip pa dyan na konti. Ito, at bababa na nga po tayo dun sa crossing ng papunta Mother Falls, taas papunta rito. So ayan, dire-diretso lang naman po ang bababa nyan, kaya hindi po kayo maliligaw. Ayan po, sana po mabisit nyo ang lugar na to pag napanood nyo. For developing
development pa lang po kasi ang lugar nito katatapos lang po ng kalsada, kaya ayan po. Ito po, nasa parteng pababa na po tayo. Dito po mag-iingat po talaga tayo rito at medyo napakatarik po talaga ng pababang ito at medyo mabuhangin pa. Pag mabigat ang karga nyo ay magdadahan-dahan na lang kayo para safe po tayong lahat na makakabalik. So ayan na nga po at nakababa na po tayo. Ayan, medyo malikot lang po ang camera natin at sa motor po nakalagay yan. Kaya ganyan po nagbabibrate. Ito na nga po yung unang paakyat na kalsada. So hindi naman po kataasan ang pababang ito. So pero mas maganda pa rin po mag-ingat. So ayan po. Ayan po, diretso na po yan. Hanggang dun na po yan sa crossing papasok sa Mother Falls. Kaya may kaunting putik lang at hindi makalabas yung tubig dun sa gilid, pero sementado po lahat yan. Na imbakan lang ng putik kaya nakulong yung tubig. So ayan po, palabas na po tayo. Ayan po, malapit na po tayo dyan makalabas. So dito nga po kanina kung papunta po tayo dun, kakanan po tayo sa maliit na rough road na ito. Pag pauwi po, syempre kakaliwa na po tayo dyan. Palabas na po yan. Dun na po ang labas nito sa may crossing papunta dun sa Mother Falls. Dito po, Baler Aurora. So andito na po tayo sa crossing. So, ayan po ang papuntang Mother Falls. Andito po tayo sa may daan papunta dun sa may overlooking na makikita nyo yung kabuuan ng Baler. At yan pong daan na yan, siyempre palabas na yan ng main road, highway. Dun na po sa may kulay. Ayun na nga po at palabas na po tayo sa main road po. Dun po sa may barangay dito Mabo kung saan kayo pumapasok papuntang Mother Falls. Dun po sa may tulay yun na kulay pula. Madali lang pong tandaan ng tulay na yun kasi nag-iisa lang po yun dito sa barangay dito Mabo pagpapasok ng Mother Falls. So ayan po, may mga nasalubong tayong sasakyan na papunta po yan sa Mother Falls. So ayan po at andito na po tayo sa main road. Ayan, meron pa pong isang sasakyan. Papunta po yan sa Mother Falls. Ayan na po, ito na po ang main road. Ayan po, papuntang Cabanatuan na po yan. Yan, nakaharap na yan. At dito naman po sa ating bandang kanan, papunta na po ang bayan ng Baler. So hanggang dito na po ang ating video. Maraming salamat po.